barato yan, mga tuwang sila. Ang barato pa ng kasawa na. Nakakalad ng barato pag lumalim ka. So, kailing nga ng itsura. Aram naman duman sa may kampang kanmo. So, naman pala natin bubakalan ka duman sa may ano. Sa dayuton pag ang tindahan, ang tindahan ng garong-sarong lagi sa tanong sa dayuton, para madali yung pagkatuan mo abusang manok. Pero sa nang lalaki ang naggigirit ng manok. Ang manok ba kayo kung tinda bagong puno. Nabagang kanina.
Tulong back to back? Ha? Tulong back to back? Ano sanay? Tulong papuntan? Kasi makilit ang
Napakanan ko sa akong ano. Napakanan sa akong gaya. Satu ajangan. Ya, para boleh kenapa kita boleh bola? Lepas tu sampai yang ada bola. Saya bukan sih, aku mau nagano ko. Nagpipis ko nga, ibig ko na pag-sleep.
kayo, pang-iyan, ito daw kaya, ito ba? Ito daw kaya, pero, ito ba nila maganda? Nakakatawa ko namin eh. Ano na, wait, wala din naman kaya. Pero parang may kinagawa. Ako yung ito, ano po ako? Lagi ako na sa kumanta, natawa ng characters.
Nagagawan niyo ako. Dapat. Tapos. Ha? Basta, nalibot ko ang tama. Ah. Low na, low na. Ah. Yan, nandun na. Yan. Ano ka na? Puta ka lang bang ako. Tiga 67. Sumunod na naman oh. Mag-ibo ko. Mag-ibo ka din. Ayaw, nagiran. Ito na kayo kayo. Popcorn. Wala ako. Yung pangalit mo yung hindi na magpapagsak. Sabi na nga, mag-ibo na. Ako na mag-ibo ako na. Ano
ko, Jay. Tapos 8. Energy. Start now. Dali na, start now. Ay, magkabala. Start ka na. Pabala na si Kuya Uday. Durod ka. Sa alam ko, nagdala na kanaka mo. Durod ka po, tapos mo. Ano ka, Jay? Arsenal Garda. Arsenal Garda. Uy! Oh, gaya. Tulong na. Sabi sa'yo, Wala ka, Jay. Wala ka, Jay. Yaman niya siya na binigilin. royalty. Nagagalaan mo. Rome. Password. Ah!
Sinapsat. Sila sa pagdawakis. Ano ka? Hindi ka nakabalo. Sorry, ay, natulog ko makasipid ka. Umuwi pa ito, ano? Klaro! Wawawi po siya. Puso talaga. Wala pa rin ba din? Wala pa, hindi pa din. Uy, hindi ka daya. Kuya Hane. Oh! Oo, hindi nga ako gamit ko. Ito ba ito? Yun eh, alam mo lang kayo. Susunod ko na galing na. Uy, ayos yan. Makabakon. Ano dito? Kung kaya tanong dito, wala dito. Jerry! Inuman ka. Bukan mudik. Tigil ka nga, daddy ka sasala. Parang na nang inaipit ko sa buhay ko ngayon. Hindi lang bitaw dyan. Hindi. Likod! Digili! Digili! Likod ako!
naman kayo yung... Hindi! Hindi! Ah! Hindi ako! Ah! Wala kasi ang sinawa naman sila, pero kung makakanta ko na mo, puro problema. Lagi pa kayo, ano, kami uniform. Hindi nila. Ano siya ko na kaya wala na tayo ito. Wala na ka na, siguro ka pero may bodyguard. Wala naman eh. Ano mo sisisig ko? Sisig lang na ito. Hindi kaya sinulubon. Pati ano? Anong gaya? Limon! Talagyan mo, Jake. Sige, Jake. Dito po mo, DJ. Talagyan mo, Jake. Namin! Mukha ito din naman. Mukha siya, Jake. Mukha siya ni Tito din na mukha. No. No, option ako. Pero ka naman na nga na piso. Kasi nga namin tao. Ay, doon, video. Open ka po. Medra ako, medra. Amin na ako. Amin na ako. Papalit sabi, napapalit. Bukan ang sabi na. Ano, sleeper, oh? Sleeper, ah? Ano, ano yun? What are they? Saan ka na muna mag-iwan? Bakit sa televisyon? Wala mo daw yung story. Oh, Monday, stay lang kabahan. Monday. Ito mo eh. Wala video.
Kaya mo, Joe? Ito. Ako rin ano. Asa ang masaya kami? Pwede na ako. Ako naman, Joe! Tama daw. Ay, Every single day, all my life. 14 mo. 14. 14. Come on. 14 mo. tama pa naman sa akin. One, I don't know you feel it love. Feel it love. Naging kabilang buhay ka ay ikaw. Na magandang love. Even though I'm scared to love, baby, I know the baby's not better love. di ba kayo mag-isip? Ay, mag-isip. What? Ano ba? Eh, luwas. Sure about that.
Ikaw ka lang. Anong tira mo? Alam na mga nila. Kaya ninyo yung pwede mo sa Three. Ba't kita ganito? Ano kaya balil mo? G. Joke nga sa mo. Ay, balil pa.
Ay, bakit? Review. Siguro ko niya tayo na kasi kasi ba kumain. Kasi ba ang galing din talaga. Ay! Ay! For a moment, that is too soon to I know I can't avoid to stop for a moment. That is too soon, too far. Uy! Isa. Kapalag likod ko. Next to, sure. Wait daw. May train video. Sa A. Aga na. Dahil, nagsabog yun. Oo.
Ay, yeah, bawas na ito. Water, water, water. Weak. Message! Pizzugoy ko! Hindi ka bubukas na! Hindi ka na medyo! No one has that in love. Even though I'm scared of love, baby, I know the feeling's Hoy! Hoy, Kainan! Dati, Kainan? Limaw ko na. hindi ko ginto. Hoy! Kasi ba kaya ang... Ano? Royalty Fireball. Fireball pa, no? Royalty Fireball. Ano nga ni? Ako lang ka, boy. 116. No. Pero! Pero! Hindi ko na. Eh. Ayan na, yun na doon. Oy, ito kayo oxygen. Ay, kaluga, mas magulo ko pa ito, kaluga. No one will have been in love. Pwede ba ka? You don't have to love, baby. No, baby, I'm not a song. Minsan ang ikaramada, binibining may salamada. Yo, tapaw yo. Inom ko na. Inom ko na. Wala, Jay, nag-ano naman. Ayo. Ah! Lagi lang mag-aaral. Ay, na yun, Jay. Yan ako. Sakto, Jay. Labo ko na. Yes, kayo. Ito, Jay. Laro mo, kita, Jay. Oh. Wala. Pasur. Ano? Hindi ko. Hindi ko. Log mo yung log yung kontak mo. Mura na ni boss.
dos, tulo. Ayan ito ang Jake. Ay, hindi kay Jake. Ayan o. Like. So. Royalty. Yun. Ball. Ano ko royalty? Royalty kayo ball. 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 Ito mo ka? Yun. Pwede ati. Start na lang. Ate, start ako. Wala na siya doon. Twist lang kung ano nila bukas sama. Start mapalit akong birthday. Paano mali ang chocolate? Yo, si Ipas. Si Ipas. Yo. Ano to na? Yun. Aliyan, ako hindi ka na sa akin. Oy, Jake! Wala ka na, Jake! Malungatan ka na. Hindi kang madagusto ba eh! Tama, sumunod na. Dito dyan ka sa kanya. Chup! Sila kagada. Huwag ka nga naka-sniper ko, talo. Huwag mo ka-sniper! Ito lahat. Wala din. Ayun. Nakaluwas. Wala to ang trompalan. Ano ito? Madali yun. Mama, bumili ka. Ano ba? Napasabi ka sa ano pa rin pa. Ano, tinaka mo. Hindi na sila dito. Naka-sniper tayo! Puti! Papakong ka! Viole.
Ako, gusto naman yung... Gusto na pa. Talot. Abalik ko si Jojo, balik. Ay, sila po kagala na. Talot! Ah, ganun na ba na pistol? Ay, wag. Or. Taray! Wala, nagwala. Botak kang balok. Papa, tarap mo ginawalay na pistol. Uy! Jay, dali na! Ay! Eh! Hindi, dali na, wait. Nadaan na ako. Ako, nadali na. No. Barawas na ko. Ano, legit? Lablas ako. May buwaw. Hindi. Ay, sabi niyo kasi ano ba? Wala pong ulan kasi malakas po ang pagkakaka. Wala po. Wala pong kaso. Wala pong klase. Ikaw nagluloko. Hindi ka pa rin nagluloko. Wala kinutubo ko ako sa sulubo. Dudubo. Ah, pay! Hindi naman kaya akin. Ipipis ko din sa negative. Naku ka na ba rin daw? Naku ka na. Ako
Saan po kabalin mo yun? Ano? Saan po mga... Oo, man ako. Ako lang na Jay, para sa Hindi sila kagandaan ko. Naisus ko na. Kada hindi ba palit na palit? Pamilya ko ba yung gamit? Tapos wala ka mo doon. Nakatago. Ay, pa, iba tayo na nagtatalo. Ano po? Aray, ganda na ko din. Uy! Ay! Palagi! Ika naman kakawan me. Ano? Dahil magtaguto, kamay sipur baga siya. Sipur. Yo, dikit, dikit. Ako normal na yung kayawan dyan. Dikit mo damit! Damit kumuhakan! Nanda! Nanda ko yan. Tabang na! Ay ka na! Hindi ako! Ako na wala ka! Ay! Nawasak na naman. Paano mag-pro? Ouch. Ha? 20 pesos? Hindi may kartas. Ba't ka kung mabili itong aircon, Diamond? Sabayan lang, ganyan lang. Ano? Ay! Ngayon, ito mo. Hindi, nita sa buhay! Ay. Eh! Kaya ka din. Ano? I-drip mo ako yun.
Sinura bilan. Sabihin mo si daddy mo, dali mo dali. Babe! Hoy, babe! Babe, sama niyo. Yan, panas! Ay, binag-isa! Balik kita dulu, balik kita dulu. Mana mau kita kau balik kita tuh. Nah, itu. Leo mo kita kau. Leo pampadilon. Leo. Anak pa, balik. Magkita na, magkita. Magkit. Ikaw mo, hindi ka mag-buhat. Leo, pagpuro ko. Taktakan mo na dyan. Hindi ka magpuro. Sabi, taktakan mo na. Ano, hindi ka. Hindi ka magpuro. Aray yun. Masaya! Now, balik na daw. Balik daw. Paano sa batin? Dito yung transaction. Wala ka video. Wala ka dyan ang video. Wala ka dyan. Video. Yan, hindi ka mo. Don't kill me. Tumbiang na. Ayaw lang dyan ka tumbiang ng alit. Tumbiang na. Ha? Yo. Tumbiang, yo. Ano na? Di kita yung ibigyo. Di na dito sa mga. Dalawa. Tumbiang. Sabi sa'yo, hindi ka magalit. Wala ko sa'yo. Ano? Sabay. Ano bang ano? Yun ito. Or pangalan mo na at natin venue na sa picture. Ano? Andar ako pa, hindi ko lang nila. Sige ba? Ay, lalo pa sila ko. Yan, tara sa mga Colombian. Andar ako pa. Hindi ko lang nila.
Ay! Hindi ko na ako. Nagdadala ko na. Matagal ka? Eh. Eh. Oo, na ako. Sumbi ka dyan! Yung ano ito. Thank you. Ako. Paano? Ako naman. Bye. Oh. Ano mo na pangit na yun eh. Hala! Anong G? Pagpakas ka. Dan makawa. Hala! Uy. Yeah. Oh, pistol! Oh, oh, oh,
Royalty Carmol. Ayun. Yan, ito pa ako naman. Yan ang mga cartoon. Cartoon. Ano? Hindi pa rin yung nabubuhay na video ng lakas. Yan ang buhay ninyo. Ay, ka mabilis. Natin yung nanong Yan lang. Yan, malaway ko po. Check na jogging. Bombay. Bako. Apera ka dito. Five. Ano number? Ayan ang number. Six. Saka. Kailan, six? Ah? No. Okay. Today. Ano dyan? Tarang mo dyan. Ito dyan. Bago pa ako nag-grade. Eh, kaso may titik sa AGR. Ay ako, patakatin dito! Yun! Siyempre, nawalan ako sa mga bata. Pero ay, diba? Oh, mukha siyan! Malit ka. Apa yang kau nak bikin? Ano ba nang F? F ka. Masuk ni kamu pa. Nag-F na ako. Wala, masuk ni kamu pa. Wala natin masuk ni. Ilan sumbe? Pasal kamu tulad na. Ilan sumbe? Uy! Nagtatakpan.
Papuro lang, hindi ka ba tawag saksa ko na sana. Oy, Joel, pag lagay ka sa kapulaw na, ako din ako mag-ride din. Di, mana di. Wala ka lang, tala, tala. Hindi ka sabi. Kapulaw ko ka, sige ah. Wala to. Paano pula? Wala ba din yung mga kapuro lang? Wala, di. Wala, tingnan mo na. Wala, di. Ay, kanyang mo. Yo, kapulaw na ako kapuro. Kapulaw na kayo. Ano ni Gidyo? Ano, hindi. Diyan ka dyan. Nakalan. Ay, Ay, nasumbat. ako tayo mo na gano'n. Nasumbat ko lang. Boy, ano daw? Kapuro lang yan. Hindi dito ko dito ako magkaramot. Kapulaw mo ulit. Ito. Hindi na ako mag-arali. Sabi na pa pula ko. Sige daw, magay daw mali. Sige daw. Hindi ka magaling, hindi ka magaling. Dahil naman, hindi ka balik na doon. Mapipiso ka doon. May papel kayo pwede gamit. Okay. Okay. Ano ko na tadi ng mga bata? Teka ba dyan, magpatuloy. Kung wala nang kapunban boy ni Saro. Hey. Taiwan magtaring sistema. Isway. Aradan. Isway. Yung mga bata. Ang puro ko dal, nagadaw tapo ko na nito mo nindo. Paano, G? Tapo ko, G. G. Yun na, tinapo ko na sa kuya. O, tulog na ako. Yok, bukod yun. Wala ako! Dali, bukod. Gumanda na nga dito. Tanga, tanga nito. Magsunod ka kay kuya, G. Tingnan ka! Ay, magsunod. Ay, magsunod. Ay, nagturot. Lumada mo. Ay, DJ. Wala mo, G. Ano ba ang action? Hindi kang pinakamaribok na. Correct. Yung mga anak.
Lingaw na wala. Hindi yan po, mga bata. Nagbata, nagtama. Ay! Ay, ay, ay. Nabuko. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Agad. Yun, tinakasakat. Ay, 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 ay. Ay! Ay! Oh, nakapunta. Nakapunta. Medyo. Di ako nahanap ko ito. Kung paano man magpatuano mo na baga? So, doon ka nagpuputing bumba. Ano ka na digyan ka? Ako nga lang ko. Gapo na naman! Nahihig ka. Ay! Yan, madyan. Teka magaling. Ay, ay. Ayan. Mahali na sa mahali. Sige, ito. Ay! Yan ako sa kaudang ka na. Yung ano, ay, Di yan doon sa tago. Alam ko na ako sa'yo. ay, Teka, nakakataas na. tumitin. Teka, nilagay mo doon. Ang lagay si Jan, laro na sa tago. Ano pa mga tago? Yes, saka na po tago. Uy, basta nagawa na daw. Ano? Kasi sa tubig yung mga anak ko. Pwede siya sabi yung anak. Sabi na naman ako. Oo, ako eh. Ay, magiling. Taklo bigay, taklo eh. Yok, wala si Juwon! Ada ay.
Lamig ko na. Bigyan. Ayun na po sa kuya mo na kan. Ang talaga niya ni Kuya Tumbe. Hindi nga pantaraguan. Ano, dahil Tapos saraksakan. Talaga, tipid ang galing. Oh, ayan, matago kami, Jim, matago. Ay, sarap ka, ay, sarap ka, mata. Hanapan ako. Alam ko na ko sa ititagoan. Eh, magpwede ka kaya, no? Hindi, magpwede nga. Hindi ka ba kasi ni Jim? Ay, nandiyan ta. Galingan ko naman sa iyo. Alas 10, dahil ako game. Alas 10, dahil ako game. Game. Ano? Ano, Tepa? Dahil pagturo. Ay, sinay ko na lang. Ilagi yun. Ay, hindi na pa katulog. Dahil tururo, isa tig sa tururo. Dahil na, tig sa tururo. Dahil na, tig sa tururo. Bye, me. Ito po. Alam niya na, sa may araw ko ano. Bago na ako. Yan. Magaling mo sa iyo. At ako dyan na ba ninyo? Wala maging itong bago. Ano na ako? Hindi yung mo ipasado mo. Para hindi Wala marang kita, Ji. Wala dyan marang. Ano pa, no? Ay, mandan. Ang sir ba? Mali, Ji. Ikaw naman sa kabundong. Salat. Dawan, out na. Apa, no, Angel? Yun na talaga. Magic! 1v1 kita, G! Ayaw na, G! Magsarayan kita, G! G! Magsarayan kita! This is size! G! Yan! Royalty! Wala dyan, ako tumalik na dito. Yan! Royalty! Oh. Royalty ka! Last dragon. Punya tama lang kapag ati. Yan, royalty. Hindi. Napaan? Alam mo kayo kung ano? Yung papel ko ko alam. Hindi. Royalty na. Luwa mo yung Kuha na. wala man ito. Ano? Kung magbaga natin ba din? Sumalaliton. G, royalty daw. Uy, yung victory! Tama. Sorry, now. Wala nga natin. Storage na doon na. Ay! Full armor! Full armor! Full armor! Unay! Full armor lamang! Sobrang kalso.
Huwag na ganyan mo. May ito. Walang dito. Wala. Duman ako makuha. Buhan lang. Hindi ka araw mo kayo. Pinapa.
Kwenta ko, boy. Yan siya, kaya ko.
Magkira kayo? Bakit isa? Ikaw. Kung paano ang tao. Ito ba yan?
Kaya mag-anak ko lang gamit ka, hindi yan sa anak gamit yan. Yan, yan. Una ka naman. Dali mo. Yan. Dahil man, inis ko. Dapat ikaw yung Inis ko lang sa kanya. Abog ka, ah. Kasi ko, Ay, ka na ako ang sarap. Ay, ka na ba na pala ito? Oo. Wala na. Wala. Ah, isa na nga mapat. may bago na to. Teka. Init lang, bumit ka na sa oras. Oo na dyan. Teka na kahit. Sarado pa. Yan.
Hindi, nakapayo mo ko kabobo ka pero yung sa ko. Alata. Hindi, ano? Sayang kayo ni Manay. What the love? Hello, this is Hello. Buti. Buwa ka, sayang. Oh, dito na yung pinano. Ano ka na? Hindi pa May mga katalaman din, ba't mo nag-review ako sa sketch ako? Ang madali na ako na naalat ako. Alat, pagkatapos lang. Yun na, wag ko na. Dahil ano ba ini? Out the sabon. Yes. Ano ba ko? Ano ini? Ulan. Kala ko lang kayo.
Gumamay! Kaya na daw. Sorry, sorry. Na! Pero mainit. Ano daw? Ano, Japanese? Ano, init? May, teka, nagkakape ako na. Mainit ang panganay. Oh, yan. Kaya medyo. Kaya. Tama ba? Okay, let's go. Kaya, Gio, okay. Okay, Christian is one. Ikaw, ka na lang. Uy, sa sex na ko lang na. Uy, sige. Ito itong tayo ko. Sige ka. Hindi na kasi sex pa. Oy, hindi pa mabaga. Bakit naman? Ika ba kayo? Anong oras iyan? Korean State Channel 1, YouTube update. Ay, tandaan ka nila. Sige. Betigil naman ako dito. Wad, wad, be. Yung happy ko. Wad, doon na kayo. Yung happy ko mo wala. Thank you po, be. Thank you po. Ayun po, yun. Ay, tandaan kayo sila. Gawin na may kumisistay. I-reset mo. Yan. Balik mo. Balik ang tawag. Huwag na muna. Matahan dito, Jim. Jim. Oh, ay ka. Eh, yan, ano. Ito pa natin sa yan. Yan, yan kita ginawa sa may kapag. Eh, yung bilang ko yun. Ano na din? Oy, yan, bantay na kami dumaan. Warang araw, warang ngati, ay, warang araw, Ayan. sa araw. Ulan. Magalyo, ulit na. Ay, ganda. Yan, ang Alam ko. Sige, Ji, gano'n lang. Oo. Ay, basta, ano, Yung di ka mo eh.
Bakit? Ito ko. Malipot ba talaga ito? Malipot ba talaga? Ganun.
Ano mo? Good idea. Isip nga, isip ako. Dinilit ko na. Sabi, ay, sabi na kami, ano po, wala po, kasi malakas po ang pasok. Ayan.
Apa yan? Kailan ang Lao. Lao. Kaya nakakita, di mo nito na kung nakita sa ito. Johan, ano mo na? Wala, di ako pilit lang. Ano na sabi ko? Yan mo, ng klase.
Ang connect ko ito, ano? Sikat bang para pag ito? Ito dapat. Jadi mau pindah mau pindah. Bahaya ini. Ini semua ano. Kinalago ko ito. Hello? Nagaganta. Kaya ganun-ganun yung doon ako. Tama na mag
May ba akong picture? Tawa. Pwede ako, tama. Tingnan ako, Madi. Ito pa yung... Pupa, ng gala. Ito ay dito. Pumunta nga ito na rin. Pumunta nga ito ng mga dito.
Sige, Claude. Ha? May tabi. Dahil.
Ay, di ba ito? Araw, sige na. Kaya na, dito sa. Kaya dito, dito sa natulog. Uminom ko sa nagdala. May nasa ako doon sa telepono. May nasa ako doon. Wala kang live din, wala kang live din, nasa luyo po yan.
Tumalso. Ano ba? Ano ba? Yo, ingat ka. Dapat yan din ba? Tagal sa video. Meron lang sa video. Ay, sarong, ano siya na, sarong na, pero sa tapos ng video, di ba? Pero na.
Bawal. Alam mo, Kaya ang pumitig sa mga meron lang. Kaya ang kaya baba. What is that? Pero may ano oras? Pero papakala
Ano, 5.1 pwede ba ano? Ito ba ang nagkaroon ko lang ito? Ito ba ang dito? Ito buang ko. Hindi kami nagawa. Social difference. Galat ako bigyan ito. Teka. Tama, Mike, yan na. Magbataan kayo, kaya. Tapi kan gue kan. Ini pelajaran yang Oke kan ngayu. Jangan lah, go, begini tuh jinjung. Iya, Ano? iya, kan
Nabawasan mo. Bobo. Parang maris na kayo. Mag-upros tayo. Ano? Doon. Sabi. Kanan. Ilan isang. Sige. Wala din na ito sila. Wala gusto ko ninisyo. Yun. Let's see.
Ako, ano yan, Dalawa. well, Pero, baka naging nito ito. ay, silver. Ay, sarado. Sarado daw. Tama eh. Ay, gusto ko na yun. Baka tayo, sarado.
Sakit ya ulo. Tira po dyan sa po. Ikaw.
Ah, bakit sa pangaran, document, letter nyo, media na. Yung kaya, baka rito. Wait, bagas na.